jowa pa more. Ako si Super Kaloy at ito ang 10 utos ng jowa mo. Jowa commandment number 1. Huwag mo murahin si jowa. Mahalin mo lang. That's understandable. Plain and simple. Jowa commandment number 2. Huwag mag-say no. Kapag nag-request si jowa, lalo na patungkol sa pagkain, huwag na huwag mag-say no. Tandaan mo, iba magalit ang gutom na jowa. At kapag walang budget, problema mo na yun. Jowa commandment number 3. Huwag babaan ng phone si jowa. Kapag tumawag si jowa, syempre sasagutin mo. At huwag mo lang basta-basta babaan ng phone. Like any other call, dapat magpapaalam ka muna. Jowa commandment number 4. Huwag mananalo sa away niyong magjowa. Dapat magpapatalo ka lang daw. Lagi. Hindi naman sa siya na lang lagi yung tama. It's just that you should be more understanding of what we call peace and reconciliation. Jowa commandment number 5. Huwag sabayan si jowa kapag nagsasalita. Yung parang si teacher mo lang sa school na nag-i-explain ng lesson nyo. Diba makikinig ka muna bago ka sasagot o magtatanong. Jowa commandment number 6. Huwag isin zone si jowa. Kapag nagme-message si jowa, huwag mo lang basta-basta isin ito. Dapat nagre-reply ka rin. Huwag mo ring idahilan na naka-on lang yung data mo. Mas mabuting naka-offline ka na lang. Jowa commandment number 7. Huwag sumagot ng hindi malambing kay jowa. Gustong-gusto ng jowa mo na nilalambing ito. Lalong-lalo na kung galit, wala sa mood ito. Jowa commandment number 8. Huwag sumagot ng sarcastic o philosophic kay jowa. Kung tinatanong ka ng matino ng jowa mo, sagutin mo rin ito ng tama. Entiendes? Jowa commandment number 9. Huwag tawagin sa first o last name si jowa. Dapat baby o babe. Lahat naman ng relasyon may tawagan o terms of endearment. Kung tatawagin mo lang basta-basta sa pangalan nito, baka isipin niyang hindi mo na siya mahal. O worse, baka pagdudaan kang may iba ka na pala. Tandaan mo, kakaiba mag-isip ang jowa mo. At kahit ano na lang ang tumatakbo sa isip nito. Jowa commandment number 10. Huwag mong replyan si jowa ng K lang. Kung magre-reply, dapat detalyado. Kung sasagot, dapat may explanation ito. Gets mo? Ako si Super Kaloy. At yun ang 10 utos ng jowa mo. Habaan lang ang pasensya. Ginawa mo Kung ayaw mo naman pala, ba't nagjowa ka pa? Okay, bye!